Hello there and welcome to this special episode of The Stock Market Today. Today I will be sharing with you my talk to batch 76 of the Gregorio Araneta Foundation High School. My talk is on the introduction to the Philippine stock market and this was held on February 20, 2021, Saturday at 11 a.m. Philippine time via Google Meet. Rose Reyes, our class valedictorian, was our moderator. And among my classmates and batchmates present were Felix Antonio, Hilda Abainza, Elaine Custodio, Melchor Macabalitao, Ron Ocampo, Jigs Tobias, Rene and Elena de Guzman, Rose Zabalia, Carlito Castaneda, Helen Taligdan, Jim Miguel, and Catherine Grace Apolinario we opened the link at 1040 a.m and we started promptly at 11 and finished past 1 p.m it was a very engaging and interesting discussion so if you are a newbie or someone who wants to know more about investing in the stock market this video is for you unfortunately however the recording captured only my voice, so there were a lot of blank spaces which I edited out. If you like this video, I invite you to subscribe to my channel. And so, here is the video of my talk on the introduction to the stock market. Hi, good morning. Uh, anong section kanga palahil um, first row o oh, nasa back row <laughs> hindi ko na maalala sorry hello Jigs uh, nakamute ka Rose ikaw pala yung nagtanong nung isang araw <laughs> kala ko si Rose Reyes eh. hindi hindi kita matandaan oh, hindi kita matandaan ang natatandaan ko yan si Elaine si Felix si Diego, si Rose. Uy, umatend ako sa umpisa. Oo, <laughs> oh, umatend ako. <laughs> Pero lately lang ako nag-Facebook kasi. Hindi naman ako active sa Facebook eh. Ah, global yon. Mm, e kasi is for the US markets eh. Oh, pero hindi hindi ko pa na try ang US markets. So inaaral ko pa lang kasi kailangan mo doon US dollars eh. Oh. Ako, ah, ah, talaga. So online sila. Ah. Forecaster, baka um, uh, analyst. Hindi, the other way, the other way. Yan. Jacob, buksan mo yung camera mo. Sino to? G. Miguel, how are you? Grace, nasaan ka ngayon? US? Uh, Nakamute ka. Rose, baka we have to start the preliminaries na. Sino sa inyo mer meron ng background sa stocks or sa stock market? So I can make an assessment. Or first time nyo marinig yung stocks? A first time. Okay. Si Hilda is first time. Si Elaine has some background from the children, ano? Si Felix trades, eh. Hi, Melchor. How are you? Okay. Uh, Rose, maraming salamat sa generous intro introduction. Now let me put up my slides. Can everybody see this? Nakikita mo ba, Rose? Okay, thank you very much, uh, Batch76. Good morning. And it's been 45 years since we graduated from high school. And that's Quite uh, a long time, ano and many of us, uh, meron ng mga pamilya, nag-graduate na yung mga anak, may mga apo na, and uh, it's nice to see you again after all these years. Investing in the stock market is an exciting topic. So when Felix and Rose approached me to do the stock market basics, hindi ako nag-dalawang isip and since I have been investing in the stock market myself. Actually, I was already approaching my 50s when I started investing and that's kind of late already. And you'll see yung mga nag-vlog ngayon sa stock market, ang babata nila. They are very young. And in fact, I I I will um, appreciate yung kay Elaine ano, yung mga anak niya. Nagii-stock siya, hindi siya marunong or wala siyang idea, no. And at magagaling pa sila, no. I wish I were I started early, no? I could have st um, uh, done much more if I start started earlier. And actually, yung investing in the stock market for me is an advanced form of investing. Kasi hindi biro maginvest sa stock market. Kailangan kasi bago tayo pumasok sa isang investment vehicle na ito. Kailangan meron tayong nalalaman kahit konti tungkol sa papasukin natin. Now, one cardinal rule that I follow is that you should also and that you should also follow is that you should know what you are getting into before you part with your money. So siguro curious kayo sa stocks dahil itong si Felix mahilig magpost ng kanyang winnings, no? O panalo sa stock market. Pero sa totoo lang, hindi ka laging panalo dyan. Meron ka rin talo kung hindi ka marunong. Okay? Kung hindi ka marunong, maaring mas malaki pa ang talo mo kaysa sa panalo. Kaya mamaya, pag-uusapan natin yung mga panganib or risks in investing in the stock market. And then siguro, decide for yourselves if the stock market or stock market investing is for you. Okay, but first, let me give you the topics no, that I will be discussing. Briefly, what are stocks? The type of stocks? Why do companies sell stocks? The Philippine Stock Exchange and the Philippine Stock Exchange Index. Ano siya? Forms of stocks. The types of investors. How do I make money from stocks? What stocks should I buy? The risks in investing in stocks. And how do I start investing in stocks? Then we have some Q&A. Okay. Una muna baka pwedeng nyong i-identify itong taong ito. I have several pictures. Sino siya? Do you know this person? O hindi niyo alam? Okay. Ito Amerikano ito eh. Siya si Jesse Livermore. Si Jesse Livermore is the world's greatest stock trader and he is the pioneer of day trading. Okay, siya na simula nung pag-invest sa stock market and he made millions out of investing in the stock market. Ang ginagawa niya kasi in-out lang siya. So papasok siya sa isang presyong mababa and during the day, kinoclose niya yung kanyang position at he gets the profits. Okay, sino tong susunod na picture? Kilala niyo? Anybody? O hindi niyo kilala? Sino mo sumagot nun? Nababasa niyo ba? Tama, siya si Warren Buffett. no Warren Buffett is the world's most successful stock investor. okay He is the fourth richest man in 2020 in the world. Huh? And his net worth is $92.4 billion dollars. Okay, next. Okay, tama. That's Bill Gates. Bill Gates is the founder of Microsoft Soft at yan yung ginagamit ng most operating systems sa ating mga computers at laptops. Siya yung sa kanya yung PowerPoint, Excel, Word, and the operating system, no, yung DOS. He is also the second richest man in the world. And His net worth is 123.8 billion dollars. Okay, so siya si Bill Gates and uh alam nyo yung mga taong ito what one thing in common about these uh, people is that uh, ang wealth nila the largest of their wealth or their asset is in, in their stocks. So si Bill Gates marami siyang hawak na Microsoft Microsoft stocks. Kaya ganyan siya kayaman. Next. Ah, Amazon. Siya si Jeff Bezos. He is the CEO and founder of Amazon and he is the richest man in the world. His net worth is 190 billion dollars. And just like what I said hawak niya yung stocks ng Amazon, most of it, and that's what, what made him rich. Next. Correct. Sino yung sumagot na yun? Diego? Zuckerberg. <laughs> Sino yung sumagot na yan? Mark Zuckerberg. <laughs> The founder and CEO of Facebook. He is the seventh richest man in the world in 2020. Net worth is 100.2 billion dollars. So, Hindi natin magagastos yan in our lifetime. Sino to? Tama, Manny Pangilinan. Si Manny Pangilinan is the CEO of Metro Pacific. He also has other businesses. PLDT, Meralco, Felix, TB5, and some other big businesses. His net worth is $105 million. Sino siya? Tama. That is Ramon Ang. He is the eighth richest man in the Philippines. Ang negosyo niya ay San Miguel, San Miguel food and Beverage, Eagle Cement, San Miguel Global Power, so nasa power siya. And San Miguel Infrastructure Tollways. So yung North-South Link ng skyway, sa kanya 'yon. And yung skyway, yung South uh, South uh, Luzon Skyway, ano? Sa kanya din 'yon. This one. Tama, Enrique Razon. He is the third richest man in the Philippines. His businesses are the International Container Terminal Ports, Bloomberry, at Manila Water. Net worth is 5 billion. Ito, siguro kilala nyo ito. Yes. Tama. The C siblings. No? They are the richest in the Philippines. In fact, ang pinakamalaking business nila is the mall business. Pero, ang holding company nila is SM Investments. So, siya may arin, siya yung uh, he owns SM Investments. SMPH is the mall uh, business. BDO, China Bank, and some other infrastructure business. Then, net worth is 13.9 billion. Ito. Okay, correct. That's the Sobel de Ayala family. Ang negosyo nila is uh, they have Ayala Corporation, which is the holding company. Ayala Land, which is uh, their um, real estate company. BPI is their bank. Globe is their telephone company. Net worth is 6.13 billion. Lahat ng ito, they build their, their wealth practically from the ground kaya sila ganyang kayaman, it's because they built their businesses and they went public with their stocks. Okay, not only here in the Philippines but abroad. No? They went public because merong stock market. Now, what are stocks? Okay. When you buy stocks, you become a part owner of a company. So, before a company can sell stocks to the public, it has to be publicly listed. So, when you own stocks of a publicly listed company, you become a stockholder or shareholder of that company. And as a part owner, you grow with the company and share with the profits. However, if the company incurs losses, you also lose with the company. Di ba? So, if company the stock ng stock, Okay? Because... The value of the stock goes down because of the losses. The value of the stock goes up because it is, uh, nag-earn siya o kumikita siya. So, the more stocks you have, the greater your stake in the company. So, for example, a company issued 100, 100 shares. You bought one share. So, you own, you are an owner of one over 100 shares of the company. Okay, so yan yung stocks. Pero hindi lamang 100 shares ang ini-issue ng isang kumpanya, no? They issue millions of shares ang ini-issue nila. Kaya the more shares you have, the more influence you have on a company. So if you own substantial shares, for example, 20% of the total shares issued. So, pwede kang maging director or pwede kang maging member of the board no and you you get because yung mga common shares kasi common shares are also known as ordinary shares and it has voting rights okay so you can elect directors of the company you can elect yourself no as a director of the company if you own substantial shares now the second type of share is what you call preferred stock ang preferred stock naman is that may preference siya as to dividends. preferred as to dividend pero wala siyang voting rights. So when you when you buy preferred stocks, siguradong sigurado 'yan mabibigyan ka ng dividendo. Kasi specific yung dividend ng stocks eh. Unlike common the common stock na it has to be declared by the board of director at hindi mo alam kung magkano yung makukuha mo sa common stock. Pero sa preferred stock sa umpisa pa lang, meron ng interest um, uh, meron ng uh, dividend rate chan na binibigay. And alam mo kung hanggang kailan yung preferred stock. So may life yung preferred stock. Ang common stock it can go on and on. The next stock that we uh, have is the real estate investment trust or REIT a company that owns or operates or finances income generating real estate. Ang example niyan is yung the first REIT in the country is the Ayala REIT. Yan yung inisyo ni Ayala Corporation. Kasi meron siyang mga ari-arian or mga properties, ano, mga buildings na kumikita. Okay, so yan yung A-REIT. After that, <clears throat> we have the dollar preferreds, um, konti lang ang nakakaalam nito, pero sa Philippine Stock Exchange, aside from the peso common shares, meron ding preferred shares or dollar denominated stocks. Pagka tinanong mo yung broker kung pwede kang bumili ng dollar preferred, ang ibabayad mo dapat US dollars. At ang kinikita din yan ay US dollars. So kailangan meron kang savings US dollar savings account meron ka ring enough funds to fund the the stock purchase and maganda ang dollar preferred sa kasi mata, mataas ang rate niyan usually mataas ang rate so dalawang nalalaman kong dollar preferreds, ito yung Del Monte at yung Sirtec yan yung dalawang uh, stocks sa, sa exchange na dollar preferred na nalalaman ko okay Next, ngayon, bakit nagbebenta ang mga kumpanya ng stocks? So, the answer is very simple, to raise funds. So, kailangan nila ng pera, kailangan nila as capital. So, when companies sell stocks, they become publicly held or publicly listed companies. Now, when companies are selling stocks to the public for the first time, this is called an initial public offering or IPO. So, yung Mary nag-IPO. Okay? ah uh, yung Converge, IPO yan. Nag-IPO just very recently. And yung mga malapit ng mag-IPO is yung REIT ng Double Dragon. Okay? Yan yung inabangan ng lahat. I think February yung this, this month ang listing niyan eh. Or March, no? Okay. Now, kung ang isang kumpanya ay publicly held, ito ay nakalista sa isang stock exchange. Sa Philippines, ang tawag dito ay ang Philippine Stock Exchange. Now, the PSE or the Philippine Stock Exchange was organized in 1992 and it is a merger of two exchanges. Noong 1976, noong tayo ay nasa high school pa, dalawang stock exchanges ang nage-exist. Ang Makati Stock Exchange, at ang Philippine Stock Ex ang, um, at ang Manila Stock Exchange nung 19 um, 92 lamang nag-merge yung dalawa to become the Philippine Stock Exchange. Ngayon, ano naman ang Philippine Stock Exchange Index? Magkaiba yan ha? Philippine Stock Exchange is a place where you buy and sell stocks while the index, ano yon? Siguro naririnig nyo sa uh, kung meron kayong ANC o kaya sa business news o kaya napababasa nyo sa dyaryo uh, index is down, the index is up or the PSE index climbed too. So ano 'yon? Actually, the PSE index is uh, a basket of 30 stocks, mostly blue chip companies. Yung index na yan is a number actually. It is a number na uh, nagsasabi kung ang ekonomiya natin ay maganda o hindi maganda. So kung mataas ang index, maganda ang performance ng economy. Kasi yung index na yan is a composition of 30 companies. Nandiyan si Ayala Corporation, nandiyan si BPI, nandiyan si BDO, nandiyan si uh, Metro Bank, nandiyan si uh, International Container Terminal, nandiyan si Pure Gold, all a basket of 30 stocks. And it is used by economists as a barometer of the economic climate of the Philippines. Naintindihan niyo? So, pagkasinabing index, hindi yan buong stock market. 30 stocks lang yan na pinili ng Philippine Stock Exchange. Punta naman tayo sa iba't ibang stocks. Okay, may tinatawag na blue chip stocks. Ngayon, ang blue chip, oh, go ahead. Mm, go ahead. Uh, ang index nag-start in a certain number. No, In 1992, uh, nung nag-merge ang Philippine Stock Exchange, yung Manila and uh, Makati, it started with, uh, I think, 1000 or 2000 yata. Pero along the years, nagkaroon siya ng uh, Meron siyang formula na ginagamit eh. Yung Philippine Stock Exchange, may formula siyang ginagamit to compute the index. Okay, I'll give you an example. Okay, let me go to here. Diverse monetizes and thea ah, from the from the presentation. Okay, medyo mabagal lang. But this is Investagrams, And uh, an in the index is yung makikita nyo sa right side. Mabagal lang yung computer ko. Okay, it is a number. And uh, that number changes every day. Yan, the PSEI, the Philippine Stock Exchange Index. Okay, so ito yung chart ng PSEI. And the number to the right, nakikita nyo yung number to the right. Ito, 6926.41. That is the index. Yan yung computation of the 30 companies. Ngayon, uh, how do you know that the index is low or high? Actually, it's low or high is relative. Eh. Take for example, yung March 19 or March 13, 2020 or March 15, 2020, nung nag-lockdown. Ano yung index nun? the index dropped naging uh, 4,623 napakababa and very cheap ang mga stocks kasi close tang economy natin eh nag lockdown nga eh di ba ngayon nasaan siya nasa 6926.41 but if you will look at the historical fluctuation of the index Umabot siya ng 8,000, no? Dito. Nandito siya. Uh, it went as high as 8,365. So ngayon, nasa midpoint pa lang tayo. Nagre-recover pa lang ang economy, eh. Nasa 6,926. And ganun ang fluctuation sa stock market, ano? yan yung perspective when it comes to the index. It, it went as low as six It went as high as 8,600. And now it's at 6,926. Go ahead. Did I answer your question? Na, nasagot ko ba yung tanong? Tama. Tama ka dyan. Tama ka dyan, uh, Mel. No? Kasi if you will kung ang binili mo ay index stocks, halimbawa. Actually, kung bumili ka ng mutual fund na index stocks, kumita ka na eh. Kasi halimbawa, nakabili ka dito at this point. Ah. Yan. Kumita ka na ng 70.58%. From March 2020 to February 2021. Now, just like what I said, it is a basket of 30 stocks. So if you bought the major stocks, say Ayala Corporation, uh, PLDT, uh, Meralco, Metrobank, BDO, kumita ka na dyan. So, but that's going ahead, no? That but that's going ahead of my my presentation kasi meron tayong reasons for investing. Eh. Okay? ah uh, yes, Rose. Well, um, there are some stocks na nagre-recover pa lang. And hindi, hindi pare-pareho yung uh, recovery ng stocks eh. So may stocks na mabilis. Halimbawa, ang pinakamabilis na recovery is uh, from the pandemic ha, yung mga telcos. Bakit? Kasi internet yan eh. Di ba? Gamit ng internet yan eh. Lahat naggamitan ng internet. So yung globality PLDT nagtaasan yan. No? Lumakas yung... Yeah, Amazon, online yun eh. Diba? That's an online platform. And si Jeff Bezos is a, ano eh, meron siya, malaking yung foresight niya. No? Na foresee niya na in the future, gagamit ang tao ng online to, uh, to, order, uh, to order things. Diba? So, magsha-shop siya online. Kesa lumabas. So, dito, na pati yung ano, di ba? Netflix. <laughs> Walang sine. <laughs> Nanonood ka ng Netflix. <laughs> so that... This is ano, this is yung what you call... Um, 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 yung Netflix eh, nung nag-pandemic, di ba? So, global ano yon Global stock Sean. Okay? Um... U.S. market dyan eh. O, sa U.S. dyan eh. So, kailangan meron kang, uh, pwedeng bumili pero kailangan meron kang foreign broker and uh, meron kang U.S. dollar account. Pero nagagawa yan ng mga tao dito sa Philippines kasi online na yan eh, yung mga foreign brokers, they are online. So, you can open an online brokerage account here in the Philippines and then you can access the U.S. markets. Pero kailangan may dollar account ka rin dito para mapondohan mo siyempre yung investment mo. Okay. So, did I answer the question? Okay, we have what we call the kanina Elon Musk. Sino siya Melchor? Hindi kaya tayong kilala. Ah, yeah, electric cars. Okay. Electric cars, eh, yun din ang future na ang ano eh. Yun na future ng automotive industry eh. Yung uh, electric cars. Kaya ngayon Tesla stock um, tuma tumaas siya lately eh. Pero I'm not ano ha. Um, hindi wala kasi ako sa global markets pa eh. So I'm sure some of you would would be familiar with the global markets, you know. Okay. <clears throat> So, meron tayong blue chip stocks. Ito yung mga malalaking kumpanya. Uh, let me go to the slide. We have the blue chip stocks. Ito yung mga kumpanyang, mga malalaking kumpanya with excellent reputation. Uh, ang, ang term na blue chip came from poker to denote a chip of the highest value. So today, this term con connotes good value stocks which are financially sound, strong ang fundamentals, and has operated for many years. Ang price ng blue chip stock ay not as volatile as growth and speculative stocks. So, hindi siya masyadong magalaw. Pero, it has that Kaya pagka ang isang blue chip stock, may tendency yan na mag-rebound or tumaas ulit. So blue chip stocks are the preferred investment vehicle of long term investors. Yan yung choice nila na Warren Buffett, no? Long, mga long term and most foreign fund managers. So gusto kung gusto mo makasigur sa stocks na bibilin mo at hindi mo alam kung anong bibilin mo, bumili ka ng blue chip stocks. Ang examples niyan ay yung mga stocks sa index, most of them are blue chips. Ayala Corporation, Jollibee, SM Investments, Meralco, PLDT, Globe, BDO, BPI, San Miguel, Universal, Rubina. Lahat lang niyang mga blue chip stocks. Pero, mag-aantay ka. Kung nainipin ka, wag ka sa blue chip. No? Kasi matagal ang appreciation niyan. Now, meron tayong growth stocks. Ito yung mga significantly above market. And it looks expensive, ano? but in actually, Very cheap. Wala siyang, hindi siya nagbabayad ng dividendo. Ito yung mga bagong uh, labas like Fruit, Converge, Merrimart. Yan yung mga growth stocks na hindi nagde-declare ng dividend dahil yung kanilang kinikita, nilalagay niya uli sa kumpanya. Mataas yung kanyang growth value. Meron namang dividend paying stocks. Ito yung mga kumpanya na regular na nagbibigay ng dividendo. Ito yung mga well-established companies na merong magandang track record sa pagbayad ng dividends. Ang dividends is parang interest kung meron kang nilagay sa banko na pera sa time deposit halimbawa. Ito yung kinikita mo, ito yung interest. Pero pagka sa stocks ka nag-invest, dividendo ang tawag doon or dividends. Examples of dividend-paying stocks, um, si DMCI, si PLDT, si Globe at si Meralco. Examples lang yan. Noong January 3 of this year, naglabas ako ng isang video on the 10 highest paying dividend stocks in the index. So, nilagay ko doon yung top 10. And uh, you can consider that um, those uh, names if you prefer dividend paying stocks. Then we have speculative stocks. Ano itong speculative stocks? Ito yung mga murang stocks walang fundamental, lugi, uh, nalulugi, walang sustainable business model, pero mataas ang volatility. Examples niyan ay yung Apollo, Apollo Mining, no? at yung OV, o yung, um, uh, ano yung OV? Natatanda mo, Felix, OV? Fi... Um, uh, it's a it's a petroleum company, no? and then we have the types of the investors. so tignan niyo kung ay nandito. we have the long-term investor whose objective is long-term investment uh, to invest in the long term and your objective is capital appreciation. so habang hinahawakan mo yung stock, tumataas ang presyo. another objective is yung gusto mo may dividendo ka. And there is a preference, syempre, for blue chip stocks. Kasi kung, kung long-term investor ka, blue chip ka. Or bili ka ng blue chip stock. Most of the time, maganda yung kinalabasan niya. And your time horizon, mag-aantay ka dito. So, dapat ang time horizon mo should be 3 years or more. Bago mo i-decide ibenta o just hawakan mo lang. And uh, habang hindi mo ka ng pera, di hawakan mo lang. Lumalaki yung iyong uh, yung value ng stock. The second is the short term or the active traders. Ito yung mga ang choice of stocks nila is speculative and growth stocks. So ito yung mga magalaw sa merkado. So uh, piso ngayon, naging tatlong piso kinabukasan. Pero, yung tatlong piso na yan, bababa uli ng piso the following day. So, yung tinatawag natin na scalpers, nag open siya or bumibili siya and in minutes, binebenta din niya. No? Siyempre, yung rule natin sa negosyo is that you buy at a lower price, you sell at a higher price. Ganon din sa stocks. Okay, you buy at a lower, sell at a higher. Ito, yung, yung time na bibilin mo at ibebenta mo ang scalpers minutes lang. Ang day trading, ito yung ginagawa ni um, Jesse Livermore. nag open siya at one point in the day and closes before the stock market closes. Ang swing naman, ang swing trader, ito yung days or weeks or months, hinahawakan mo yung stock. Pero ibebenta mo rin eventually. Ang position trader takes months or sometimes years bago mo ibenta. Pero the objective is you buy it at a lower, sell it at a higher. Okay, next is the passive investor. Ang gusto mo, lagay ko na lang dyan, tapos antayin ko na lang na kumita o lumaki yung aking uh, value ng stock at kumita ako ng dividendo. So, ito yung mga investors na, that prefers dividend earning stocks mutual funds. Actually, guys, nag-start ako sa mutual funds. No? Mutual funds is a basket of stocks na manage ng mga professional managers. Okay? So, it may be, yung basket na yon may be equities or yung mga stocks. Tapos, uh, you buy that and then leave it lang. And then, siguro after 2 or 3 years, maaring lumaki yung value kung maganda yung kinuha niyang stock ng fund manager then you sell it at a profit ay uh, you sell it at a higher price ano And then we have the discretionary trust funds. And discretionary trust funds, ang mga banko kasi meron siyang trust department. Okay, ang trust department, yan yung nagmamanage ng pera ng iba. So, dalawang klase yan. Discretionary at saka directional. Yung discretionary is that sasabihin mo sa banko na uh, say for example, meron kang example lang, meron kang 10 million. Sige, bibigay ko sa iyo yung 10 million. Pakimanage mo yung 10 million. Palaguin mo yan. Yan yung discretionary. Okay? In simple terms. Ha? Uh, of course, may mga ano yan, may mga parameters ang bangko bago ka, bago ka sa discretionary. Marami kang pipirmahan, marami, kang marami kang sasabihin, o marami kang i-comply. Pero in simple terms, hahayaan mo yung fund manager ng bangko na i-manage yung iyong funds at palaguin. Okay? Yan yung discretionary. Yung directional naman, eto na yung active investor. Ibibigay mo yan sa bangko pero sasabihin mo sa kanya kung ano yung investment na gusto ko. Okay? So, halimbawa, gusto ko ng blue chip. Sige. Bilan mo ko ng Ayala Corporation. Pero, tsempohan mo ha. Kailangan sa mababa mo bilin. Didiskartihan ngayon yan ng, ng relationship manager, ano, ng account officer. Pero, ikaw nagsabi na yan ang gusto ko. Bilin. Pwedeng ganon. Ganon ang directional. O, meron naman na Self-manage. no? Ikaw ang nagma-manage nung, uh, nung fund mo. Meron kang broker. Uh, at you tell the broker to buy or sell. Yan yung ginagawa namin ni Felix. Yan yung um, we tell our broker. Actually, kami online eh. So, sa Call Financial, kung gusto namin bumili, pupunta lang kami sa website ng Call. Tapos, magpo-post kami ng buy order. Tapos, pagka na done yung deal, nakabili na ako. Okay. Pero ang kaibahan kasi nitong discretionary at saka directional sa mga trust account ng banko, meron niyang bayad. Binabayaran niyan, meron niyang fee or management fee or trust fee yung tinatawag nila. Pero yung self-manage, wala. Commissions lang ang babayaran mo from the broker. Now, how do you make money from stocks? You make money from stocks through capital appreciation. Ito yung increase in the market price of the stock. And also, aside from capital appreciation, you earn dividend income or earnings of the company that are distributed to the stockholders. So, dalawang klase yan. Actually, tatlo. You have the cash dividend, the stock dividend, and the property dividend. Pero very rare yung number three, yung property dividend. Bihira kung makakita niyan hindi or hindi pa ako nakakita ng ganun. Pero the common ones are the cash dividend and the stock dividends. Now, ito yung example ng capital appreciation. Take note ha, lahat ng ito blue chip stocks. Kung kayo ay bumili for example ng Ayala Land, yung ALI, yung number 2 noong 2006 ang presyo niya per share is 9 pesos and 17 centavos. 15 years later, in 2021, magkano na siya? Nasa 39 pesos and 30 centavos or a capital appreciation of 329%. Di ba? So kung halimbawa lang, ano, hindi naman ganito yung pag-compute nito. Pero halimbawa lang, that you divide 329% by 15 years. So ilan yon? That's about 22% per year. And magkano lang yung interest rate sa banko? Ngayon, ha? Less than 1%. Yung T-bills, mga 90 days, less than 2%. Yung bonds, siguro, swerte ka na kung mga 4% yung mga dividendo na binibigay every year ng no, this is aside from the dividend na binibigay ng mga kumpanyang ito okay, so just imagine yung capital appreciation another example Meralco Mer, yung second line kung, nung, kung bumili ka 15 years ago, nung 2006 1273 lang to pero right now it's 276. The increase is 2,074%. Diba? Okay. So that's capital appreciation. Kung hinawakan mo lang yung Meralco for 15 years, then the stock might have, have grew 214%. Pero per share to ha. So kung meron kang 1,000 shares, yan yung increase niya. 274%. Eh, magkano yun? in peso terms napakalaki nun. di ba okay in contrast how's that um siguro baka nag-split uh, wala kong hindi ko alam alaming history ng ng meral ko eh pero mostly yung mga US stocks nag nag-stock split para lumiit yung presyo di ba dumami yung shares Uh Oo. -oh. Ali. Ah, sino to? Si Catherine? Ah, Ron. Okay. Yeah. So, yan, yeah, ano, no? Yan yung example ng capital appreciation. Ngayon, in contrast, itong TEL or PLDT. blue chip to. Pero what happened to TEL was that kung bumili ka noong 2006, 14.06 na lang ngayon or down 25%. Okay so halos walang kinita yung stock pero this is a good paying yung dividend uh, consistent siya sa pagbibigay ng dividendo eh so kahit ganito ito uh, kumikita ka pagdating sa dividendo dahil it's one of the highest dividend paying stocks in the index okay mataas yan siguro mga 5 to 6% yung yung uh, dividend yield niya per year pero this is just an example, hindi ito capital appreciation, capital depreciation to. Pero, just the same, ano, kung bumili ka naman noong pandemic, noong lockdown, March 19, noong nagbukas yung stock exchange, 924 lang siya. Ngayon, 1406. So, in the short term, kumita ka. But in the long term, uh, halos break-even ka lang. Halos break-even ka lang pero eventually tataas din si MER eh, because it is a telco stock and mer um PLDT did well no D during the pandemic dahil napakalaki ng uh, I would suppose their revenues would soar dahil jan sa internet uh, capabilities nila Okay so these are just a few examples of capital appreciation and an example of capital depreciation kaya dito iingatan mo to, no? Kasi nga merong risk tayo when it comes to investing in the stock market. Hindi la sa lahat ng panahon panalo ka. May panahon na matatalo ka. Okay? Kaya the important thing here is to manage your risk. Okay. So, yeah. Go ahead. Okay. It's um it's higher than the benchmark. Ah uh, kasi ang benchmark ko is the bonds eh. Ang bonds ang average rate niya is mga mga 3%. Yung 5-year bonds ah uh, 4% yung 5-year bonds. Pero pagka blue chip companies mga 5 4 to 5% yes 4 to 5% net of tax na yun ah net of tax kasi okay, pagdating sa REIT kasi limited lang yung experience natin sa REIT because what we have is Ayala Corporation, pero maganda yung dividend paying capability niya dahil noong nag-issue ng REIT noong, uh, kailan to? kailan ba nag-issue ng REIT? Uh, August lang ba? of last year? mga August of last year, noong nag-IPO siya sa REIT September may dividendo na. Nagbigay na siya ng dividendo. Pero hindi ko pa nakocompute yung, yung dividend niya. Eh. Pero, correct. Hmm. Correct. Okay. Tama ka. Tama ka diyan. Actually sa global markets, uh, yan yung ano, yan yung malaking passive income, eh, REIT. Yung REIT na binigay ng Ayala is already substantial. It's I think mga 6% yata. 6% yung binigay niya eh, for for last year. Tama, tama ka diyan. Tama ka diyan. I agree with you. Especially a good company like uh, Ayala Reit. Uh, Ayala Reit is, uh, yan yung only existing REIT in the Philippines eh. Pero uh, mag-IPO na itong si Double Dragon, no? So sometime this February. Tama. That you'll have to consider. Kasi nga, uh, at this point in our lives, hindi ka na dapat nag invest in the long term eh. Passive investor ka na dapat dyan eh. Diba? So, yung investment mo dapat kumikita for you. Tama ka doon. So, imbis na mag-withdraw ka, dapat yung kinikita ng iyong investment sapat doon sa pangangailangan mo ngayon. At pwede yan mangyari kung sa, kung bata ka pa, nagsimula ka ng mag-invest. Tama? O nag-save at nag-invest. Tama, di ba? Kaya nga, dinidiscuss ko yung type of investor. Saan kayo doon, di ba? Long term ka ba? Short term ka ba? Passive ka ba? Active ka ba? Di ba? Okay. Na, okay. alam mo ba, nag-start ako mag-invest. Ito in my 50s already. You know? Mm, sino to? Yeah, Elaine. What do you mean? Copy trading. Ah, okay. Yes, yes, yes. Okay. Well, as long as the trader has a good track record, pwede, di ba? Pwede yon. Pwede ka mag-copy trading. Oo, pero syempre, kailangan ano ka rin, reasonable ka rin, ano? Kasi hindi sa lahat ng panahon, panalo yung trader. Di ba? May talo din yan. Tama ka doon. Kailangan mag... Ano ito? F uh, sa uh, abroad ba to O dito sa Philippines? Okay. So, yeah, meron ganyan sa abroad yung... Yes, correct. Sa so, e eToro kasi merong uh, mga traders na sinasabi, sinasabi nila na ito yung batting average ko, ito yung hawak kong percentage ng aking trades. Pagka nagbenta, ginagaya mo. Pagka bumili, ginagaya mo. Ganun. Ganun ginagawa mo, no? Yeah. Pwedeng ganun. Kung, kung, um, kung uh, maganda yung batting average nung trader na yon. Yeah, pwede mo gawin 'yon. Hmm. Oh, actually, mas advance ka pa sa akin, wala pa ako sa global eh. Pina oh, Pero 'yan, walang sisihan 'yan kasi nga oh, ba? Diba? Walang sisihan. Kung matalo ka, di talo, di ba? Mm. Wag mo sisihin yung trader. Kinopia mo lang siya eh. Risk talaga yon, That's the risk you have to take. Okay. So. And at least yung percentage lang. ba? Diba? Gayahin niya yung percentage. <laughs> yung percentage lang. So kung halimbawa. Oh, sino to? Oh, Felix. Oh. Okay. So tama yung sinasabi ni Felix no pero yung sinasabi niya when to buy and when to sell ang he's speaking of uh, technical technical analysis no it's one way it's one way of choosing your stocks What do you mean Ah okay sige Okay, so we have cash dividends. Ito yung cash na binibigay ng mga kumpanya. So, example, Mel owns 1,000 shares of Meralko and Mer declares a cash dividend of 5 pesos per share. So, how much is the cash dividend due to Mel? Net of 10% final tax. So, simple lang ang computation niyan. 1,000 times 5 per share times 90% to remove the 10% final tax. You get 4 or 5. So, that'll yan yung nakikredit yan sa settlement account mo. If you have Meralco. Okay? So, stock dividend naman is, usually, ang declaration yan is 20%. Uh, percentage, no? Of uh, what you hold. So, example niyan is, Rose owns 10,000 shares of Ayala Corporation and Ayala declares a 20% stock dividend. How many shares will you get as dividend? So that's 10,000 shares times 20 That's 2,000 shares yung dividend mo. And how many shares will you have after the dividend distribution? That's 10,000 plus 2,000 equals 12,000 shares. So ganun lang siya kinocompute. Dumadami yung in shares sa stock dividend. Okay, preferred stock naman is you when you buy preferred stock, para kang bumili ng isang time deposit na mataas ang interest. Pero ang time deposit na yan, nakadeposito sa isang stock. So example, si Ayala Corporation, meron siyang Ayala Corporation preferred which earns 4.331% a year. Okay? So binibigay yan every quarter. Si 8990 naman earns 5.24% or 5.42% si SMC preferreds earn 7.2% net of the final tax. So examples yan of preferred stocks. So ito yung pinaghandaan ko. No? So before I retired, years before I retired, I bought preferred stock. And yung mga dividendo niya ngayon ang partly bumubuhay sa akin. Okay? So that's how I preferred for my prepared for my retirement. Okay, some terms, no? The bulls and the bears. Ano ba ang ibig sabihin ng bullish Ang ibig sabihin ng bullish is that merong kang view na tumataas ang presyo. So, when you say bullish, tumataas ang presyo, prices are moving up. And when we say bearish, stock prices are moving down. So, saan ba kinuha ang term na bullish and bearish? Yung bullish comes from the action of the bull who strikes upward with the horn. So, pataas yung strike niya, di ba? Pag sinanabi natin bearish, galing sa bear, who strikes downward with its paws. So, binababa kang gano'n, binababa niya yung presyo. So, yan yung terms na dapat natin malaman sa stock market. Ngayon, kung bullish siya, kung bullish ka sa isang stock, ibig sabihin nun ay pataas ang stock, so, ang gagawin mo ay bibili ka dahil pataas eh When you buy stocks for the first time wala kang position pero bumili ka you create a long position You create a long position if you buy stocks for the first time with the view that the stock is bullish or moving up Ngayon if you sell stocks because prices are going down or bearish pero wala kang first time mo gagawin yon, you do it, you do a short position. You sell at a higher price, you buy at a lower price. Pero sa Philippines, wala tayong short position sa stock market. Meron lang tayong long position. Sa global markets, merong short position. Kaya lang sa Philippines ngayon, ginagawa na nila yung regulation to allow short position. Kung pababa yung stocks, makakagawa ka ng pera by buying at a higher and selling at a lower. Yan yung short. Yung long naman is buying at a lower price and selling at a higher price. May tingnan nyo? Long and short. Sa foreign exchange, ganun din. Long position and short position. Sa pareho lang yung terms na ginagamit nila. Now, how do I pick the stocks to buy? Dalawang klase yan, ano no? At ito yung hardest part of the presentation. Ano ba ang bibiling kong stocks? Paano ba ako pipili ng stocks? So you can either you can pick stocks by doing either one of two things or both, no? Uh, you can do fundamental analysis or you can do technical analysis. Mga classmates, wag kayong manosebleed ha. Kung first time niyo marinig yung mga terms na ito, wag kayong mag-alala kung meron kayong broker, yung broker ninyo ang magsasabi, ang mag-analyze para sa inyo. Okay? Pero kung uh, kung type niyo i-analyze ang sarili, pwede rin, no? Pero when you speak to your broker, kailangan meron na kayong konting nalalaman dito. Like, ano ba yung ginagawa niya? Ano ba yung price earnings ratio? Ano ba yung debt equity ratio? Yan yung fundamental analysis. Eh, ano ba yung chart? Niba, ano ba yung chart? Ano ba yan? difference between fundamentals and technicals? Now, FA uses economic data, financial information, and financial statements to determine the value of the company, while technical analysis depends on market sentiment, psychology, and where the perceived prices will go. So, financial statements sa fundamental, charts, charts sa technical. So, yung fundamental, fundamental analysis, this function is more on in the investor and technical is more on trading. Kung long-term investor ka, you go for the fundamentals. Kung short-term to middle-term investor ka, usually you go for the technicals. Okay. Now, Fundamental analysis, you use financial data, and uh, yung mga brokers meron yung research department na nag analyze ng mga financial statements ng stocks. So ang hinahanap ng mga fundamental analyst is yung stocks that are trading at prices that are lower than their real value. Okay? So if the market value or yung value ng stock is higher than the current market price, the stock is undervalued. And therefore, since undervalued yung stock, dahil mababa yung presyo, kesa dun sa tunay na, na halaga niya, bibilin mo ngayon yung stock na yan. Kasi in the future, marirealize ng market na napaka-cheap ng stock na ito, bibilin ko to ngayon. Kasi maganda yung kanyang fundamentals. Okay, naintindihan niyo? Okay. Now Okay. Kasi yung fundamental analysis, ina-analyze niya kung ano yung tunay na value ng stock ng kumpanya. Ina-analyze niya kung yan ba ay undervalued or overvalued. Sa i compare mo ngayon sa current price kung ang current price niya halimbawa is 15 pesos. Today, 15, ah, example lang. Um, magbigay tayo ng magandang example. Say halimbawa si um, pure gold. Okay, pure gold. Uh, index stock yan. Ang presyo niya ngayon is 38. Pero, nung inanalyze mo o inanalyze nung analyst nung broker mo, broker ko si BDO Nomura eh. Nakita ko na meron akong buy recommendation dito kay BDO Nomura dahil ang tunay na value niya eh hindi 38, 54. 54 pesos ang value niya. So, ang recommendation niya is to buy. In other words, yung presyong 38 ay undervalued. Undervalued yung 38. At meron siyang upside to go up to 54 pesos. So bibiliin ko siya ngayon with the with the analysis that it will go up to 58. 'Yun yung fundamental analysis. Okay? nyo? 54, 54. Aba, 54. Hindi. <laughs> Mamaya, i-explain ko yung diferensya between fundamental and technical. Okay? Fundamental analysis, mag-aantay ka. Kasi hindi mo alam kung kailan naaabot ang 54 eh. So, that's going ahead of my presentation. Okay, so, yan, ano, no? mo yung financial statements, current asset, financial health, future plans, yung value and growth of the company. Aside from that, may mga common ratios na tinitingnan ang mga analysts Like yung price-earnings ratio, yung price-to-book value ratio, yung dividends-to-price ratio, o yung dividend yield. So, yung div kung yung dividend yield mo is more than 3%, that's good already. Kung yung PE ratio mo is 5 times to 25 times, generally, I'm generalizing, it's good. Okay. Now, may mga... So, sa growth naman, tinitignan mo yung profit ng kumpanya in the last 5 years. So, kung pababa yung kanyang profit, that's a bad sign. Kung nag increase yung profit over the last 5 years, that's a good sign. At tinitignan mo rin yung management, yung future expansion, yung new products. Yan. Red flags naman is yung debt equity ratio. Mas malaki ba yung kanyang utang kaysa sa kanyang ari-arian? Mas malaki ba yung liabilities niya kesa sa kanyang assets? Mas malaki ba yung uh, kanyang utang kesa dun sa kanyang net worth or yung assets minus liabilities, no? So, yun yung mga red flags na tinitingnan din ng mga analyst. Kasi kung maganda naman yung PE ratio mo, pero yung debt equity ratio naman na hindi maganda, hindi rin magandang bumili on the stock, diba? Okay, now we go to the pros and cons. Ang pro for fundamental analysis is it tells you what stocks to buy. It is low risk because ang basis niya is objective. The basis is the financial statement of the company and how management perform. Ang con naman dyan, or yung kakontra dyan is that wala kang panahon gumawa nyan. No? It's too tedious, time-consuming. and it does not tell you when to buy okay it tells you what stocks to buy it doesn't tell you when to buy so yan yung fundamental analysis so technical analysis naman ito naman yung trader's choice ginagamit mo yung charts to forecast forecast prices you you base your prices or forecast prices based on historical data ang motto niya dyan kasi is history repeats itself. Yung past patterns or past uh, events na nauulit yan somehow in the future. So you look for trends and patterns because in technical analysis, trend is your friend. Habang tumataas ang stock, it will continue to go up until you see some patterns na it will go down. Ito yung sinasabi ni Felix kanina na uh, based on the indicators, nakikita mo yung trend, tapos pagka nagbago yung indicator, nagbabago na rin yung trend, doon ka magsesell. No? Basically, ang pinaka main tool, or pinaka main tool na ginagamit ng mga sta uh, technical analysts, siguro naririnig nyo, or ngayon nila marinig, buy on support, sell on resistance. Diba? Now, ano ba yung support and resistance. Support is an imaginary floor where prices tend to bounce because there are more buyers than sellers. While resistance naman is an imaginary ceiling where prices tend to get rejected because sellers overpower buyers. And, ang basis niyan is a historical chart of the company. Kaya mo. na pro-project yung support and resistance. So you buy on support, sell on resistance. That's the general rule. Pero of course, you use different indicators and some indicators would uh, would indicate na oh sige, pagka under the candlestick, you buy. Pagka over the candlestick, yung indicator, you sell. Meron din ganon. Actually, yung presyo according to the technical analyst is, yung presyo is based on supply and demand, which is true naman. So, If there are more buyers than sellers, the prices go up. If there are more sellers than buyers, the prices go down. Now, uh, uh, technical analysts also use indicators or moving averages. And um, one of the indicators is the relative strength index. And uh, some use the Bollinger Band, some use uh, the MACD or the Moving Average Convergence Divergence. So, hindi pare-pareho yung gamit no ng uh, technical analysis. Depende yan sa style mo because technical analysis is a subjective type of analysis. Now, yung candlestick chart ang ginagamit sa ng technical analyst. So, ang key points dito sa sa candlestick chart is because it looks like a candle. No. So, there is a body and there is a wick. There's the upper wick and the lower wick. Now, kung ang isang um, stock exchange, kasi yung Philippine Stock Exchange, and any stock exchange for that matter, meron tayong tinatawag na opening price. It opens at a certain price and it closes at a certain price. Now, the stock exchange opens at 9.30 and it closes at 3.30 before the pandemic. Now it closes at 1 o'clock. Eh. So, if it opens at 9.30, meron tinatawag na opening price. So, yan yung base ng candlestick. Yan yung pinakamababang portion. If it closes higher than the opening price, you have the upper portion of the body, which is of the candlestick. Okay? Now, if the closing price is higher than the opening price, you have a white candlestick or a green candlestick, meaning tumaas ang pressure. Now, at one point during the day, it reached a high point. So, siguro mga 10 o'clock, na-reach niya yung isang high point, it comes, nagkaroon siya ng wick, no? yung tali na very thin. But at one point also during the day, it reached a low, nagkaroon siya ng lower wick o yung thin string. But the important points of the of the candlestick is that the closing and the opening forms the body. Now, if the kumbaliktad, if the opening price is higher than the closing price, you have a black candlestick or a red candlestick. Ang color niyan hindi red, magiging black or red. Ah, ang color niyan hindi white, magiging black or red. Okay? So, yan yung candlestick chart. Sa technical analysis kasi, before you buy on a stock, kailangan meron kang trading plan. Uh, first, let me show to you um, an example of a candlestick. Ah. Um, tingnan natin itong si BDO. Okay, this is the candlestick chart of BDO nag siya sa 108.50. So here is a green candlestick because yung kanyang opening price was 107.30 and the closing price is 108.50. So mas mataas yung closing kesa opening. And therefore, this is a green candlestick. At one point during the day, bumaba siya. Nagkaroon siya ng low at 106.50. Kaya meron siyang wick dito. Nakikita niyo yung wick dito. No? yung small string. Ngayon, noong February 17 naman, it ended with the red candlestick kasi yung opening price niya is lower, uh, is, uh, is higher than the closing price. Sa isang candlestick chart, Paano mo nalalaman yung support and resistance? Now, the support is the lower level. No? So, if you will get through, nakikita mo na yung certain points here, I now observe mo na nagbabounce yung presyo, so if it reaches this point, this point, this point, and this point, no opening price, at ito nagbabounce dito, pwede nating sabihin na yan ay yung support area, so if we draw a an area here, yan, no a support is not a specific point or a specific price. It is an area. So, kung ma-observe mo dyan, umakyat siya dito, tapos nag-open siya at a lower, nag-bounce, umakyat. Now, na-observe mo rin na yung area ito ay dito na re-reject yung presyo. So, that would form our resistance. Yan. Okay? So, na-observe mo na nagbabounce dyan, nagbabounce dyan, nagbabounce, bounce, up and down si BDO. So, saan ka bibili? Bibili ka dito. Sa points na ito, bibili ka dyan, bibili ka dito, bibili ka dito. Di ba? Kasi nagbabounce bounce na, observe mo nagbabounce eh. And kung nandito na 'yung presyo ng stock, halimbawa. Ah, tingin ko 'yan bababa pa yan dito. Tapos ah, paakyat na ganyan. Tapos pa ganyan. Yan, 'di ba? So, pinoproject mo na, sige, aantayin ko munang bumaba dito sa 100 bago ako bumili. Kasi at that level, na-prove ko na yan several times na nagbabounce yung pressure dyan. Pagdating dito sa level na ito, say 113 pesos, dyan ako magbebenta. Dahil dyan usually nare-reject ang stock. Okay? So yan ang laging basis mo pagka bumibili or nagbebenta ng stock. Okay? Hindi yan na-project pro Ah oh, yeah, go ahead. One day. Yeah. Daily. Hmm. Correct. Correct. Daily. So it's a daily chart. Okay. So ginagamit mo yung hourly kung gusto mong tsumempo, no? So halimbawa na reach na reach na niya yung area ng ito. Okay, nakikita nyo yung binilugan ko dito sa baba. Na-reach niya yung area ito. And you wanted to know ano yung magiging entry point mo dyan. So, pupunta ka ngayon sa hourly. Pwedeng hourly, pwedeng 15 minutes. Ah, sorry. Uh, what did I do? So, pwedeng hourly, pwedeng 15 minutes. Um, so, papalitan mo yung daily mo to um, say uh, minutes, 15 minutes. Okay, nasa 15 minute chart ka, hanapin mo ngayon yung, yung portion na yun. <clears throat> uh, <to. clears throat> so hanapin mo ngayon yung portion na yun na kung kailan ang entry point mo, no? So, yung entry point mo can be here in the morning. No? Kasi big, nagsa-surge siya. Eh. Yung first 50, correct, 930 a.m. ka bibili. Okay? Kasi pataas yung ano niya eh, pataas yung yung kanyang presyo eh. And remember, sa technical analysis, trend is your friend. Di ba? So, kung pataas ang stock, doon ka bibili. Hindi ka bibili ng pababa. Okay? So, that's how you do uh, or analyze your chart, you know? Simple analysis lang to. Okay? Pwede mo rin gawing hindi lang 15 kundi 5, you no? Know? So mas ano ito, mas mas magalaw, you no? Know? Pero uh, to for illustration lang, pwede mong gamitin yung 15 minute chart. Okay? So, did I answer your question? Na sagot ko ba? Uh, what do you mean? Not necessarily. Maring, uh, ito, uh, well, pwede, no? Pwede yung three-month pattern. Pero pwede rin uh, two pattern lang, no? Two pattern lang. Basta't makakita ko ng certain pattern na consistently ganyan ang ginagawa niya. Yes. Oo, kasi ito yung ano niya, yung, um, ito yung movement niya for the past three months, eh. Di ba? Ngayon, alin naman American channel kumbaga Meron siyang channel so kung uh, titingnan mo nag-start siya dito eh that's one way of looking at it ano nag-start siya dyan eh tapos nag-bounce dito pag -anyan. okay so dito nag-start yung yung upward uh, rise niya no ngayon itong part na ito pagka Halimbawa, dapat ma-reject siya dito, di ba? Kasi na-reject nare siya dito eh. Pero tumuloy siya, no? Umakyat siya, na-pierce niya yung resistance, na-break niya. Ang tawag diyan, breakout. It's a breakout. Kumbaga, yung yung dapat magse-sell ka, nag-sell ka dito pero dumiretso pa siya pataas. Di ba? Nag-breakout yung stock. And breakout is accompanied by volume. Okay, so that's just a, uh, technical analysis in simpler terms, no? Of course, iba-iba uh, yung ginagamit natin. I think Felix uses another indicator and we have our own indicators. Now some would ang ginagamit ko sa aking blog is um what do call this exponential moving average, no? So so tanggalin natin yung indicator halimbawa So, if the indicator, the moving average, the orange line, which is the 20-day moving moving average, is under the candlestick, bullish yung stock. If it is under the candlestick, it is over the candlestick, then it is bearish. So, ito, under the candlestick, which is bullish, over, bearish, under, bullish, over, bearish, ganun siya. So, ganun ang ginagamit kong indicator. Okay? So, that's an example of uh, technical analysis. Okay, um, I don't want to delve, no? Ano lang naman to eh. Uh, introduction, di ba? So, sa so technical analysis, kailangan meron kang trading plan. Ang trading plan kasi is meron kang entry price, meron kang target price, meron kang cut loss price. So, yung entry price mo is, pwede nating sabihin, yung entry price mo would be your support. Di ba? Yung sabi nga natin, may support, yung support mo dito. Yan yung entry price mo. Pero, pwede mo ring uh, ang exit mo naman is your resistance. So, ito yung entry price mo, ito yung exit price mo. So, lagi ka dapat merong trading plan. So, when you when you execute your your entry and target, huwag kayong papasok kung technical analysis yung ginagamit yung pag-invest sa, stocks or pag-trade sa stocks, huwag kayong papasok na walang ganitong plano. Kasi yung mga binibigay ng mga... Sa, in, some of the uh, binibigay ni na BDO Numura, meron niya siyang technical analysis na binibigay. No, but mostly it's more fundamental si BDO Numura. Sigurista siya. Kasi technical analysis, pwedeng magkamali ka dyan eh. Now, some pros and cons. Now, another thing, ano, kailangan pagka nag uh, may trading plan ka, meron kang risk reward ratio. One is your risk, two is your reward. So in other words, pagka na compute mo halimbawa yung yung exit mo is halimbawa 13 pesos. Yung entry mo is 100. Ne, example, 15 pesos uh, and ang entry price mo is 100 ang selling price mo is 15. Computin mo ngayon yung risk reward ratio mo. Di ba? Risk one is your risk, two is your reward. Kasi yung one is yan yung cut loss price mo eh. So, ang cut loss price nangyayari is kung hindi tumama yung view mo. So, limbawa, imbis na tumaas, bumagsak. Paano yon, di ba? So, dapat bumili ka dito eh. But what happened to the stop is, for example, hindi tumaas, bumagsak siya. So, you should have a cut loss or a stop loss. Now, yung cut loss or stop loss, usually a few ticks below the a certain candle. Pero ang ginagawa ko, ATR eh. Ginagawa ko ng ATR or yung average true range, ang ginagawa kong pag-compute ng stop loss. So, for instance, my entry price is 100, then, my cut loss price will be, uh, yung ATR niya sa 100 is 336, meaning, 100 minus 336, that's um, 96.70, yan yung cut loss price ko. Okay? Kasi ATR is the average true range of the stock yung movement ng stock in 14 days. So pagka na-reach niya yung 97, cut loss na ako. yan in simple terms yung risk reward ratio. Kailangan may cut loss price ka. And dapat yung risk reward mo is 1 is to 2. 2 is your reward, 1 is your risk. Okay. And then pros and cons of technical analysis. It tells you when to buy or when to sell. It tells you market sentiment. It can also be applied to foreign exchange, cryptocurrencies, commodities. Ma-apply mo yung technical analysis. Ang kontra naman dyan is that subjective yan. My view may not be your view. Maaring mali yung aking pag-intindi sa chart. Walang accurate pattern. And hindi ka nakakasiguro yung view yung view mo maari magkamali. Kaya nga imbis na halimbawa, imbis na magbounce ito, bumagsak. O imbis na halimbawa dito ka bumili, nagdito ka nag-sell pero tataas pa pala, di ba? Pero hindi naman mistake 'yon kung bumili ka na pata, nagbenta ka ng pataas, di ba? Hindi naman mistake 'yon. pinalo mo lang yung trading plan mo. Now, can you lose money in stocks? Of course, the the, the simple answer is yes. Diba? stocks are uh, vo very volatile o magalawang presyo there is no guarantee on the return on investment meron kang economic risk so pag nung nagpandemya bumagsak yung stock market diba? sino ba nakapredict nun? wala nakapredict nun kahit yung fundamental analyst hindi niya napredict meron kang regulatory risk halimbawa yung mga bangko meron niyang nire-regulate siya ng BSP meron ding reputational risk. So halimbawa, yung yung uh, CEO ng kumpanya na involved sa isang scandal at nalaman ng publiko, eh syempre, di ba, hindi magandang balita yon for the company. Kaya nga, napaka-importante na malaman mo yung profile category mo. So, are you a conservative, moderate, or aggressive risk profile? Questions yan is, What is my objective in investing? What is what percentage of my net worth am I prepared to invest? Where do you, when do kailan ko kailangan yung pera? And am I comfortable with investments that give safety of capital, high returns with high risk, low no to moderate? So ito yung mga mindset ng mga risk ng investors, no? May conservative, may moderate, and aggressive. Now, saan pumapatak ang investing in stocks and equities? Nandito sa aggressive. Kung stocks or equities ka, aggressive ka, kumbaga. And kasi, very volatile ang stock market, eh. Kaya nga, yung investment na ilalagay mo dyan, kailangan something that you can afford to lose. Kasi, i-expect mo na Walang kasiguruhan sa stock market. So, questions to consider before I invest in the stock market. Yung profile category ko, am I fit to invest? Am I a long-term investor? Do I prefer passive income or capital appreciation? Or when buying or selling stocks, do I rely on other people's recommendation or do I decide on my own? How do I start investing in stocks? Kailangan meron kang broker sa Philippine Stock Exchange has all the list of the brokers available in the Philippines. And if you prefer an online broker, pwede, no? Kami ni Felix, meron kaming uh, account sa uh, online broker. Okay. Uh, Felix trades with Call Financial. I trade with BDO Nomura. But I also have a traditional broker. So, dalawang broker ko. Traditional and online. Open a trading account. So, you fill up the application form valid signature card. Then choose the stocks you want to buy. Sometimes you can ask your broker, o, oh, anong ba maganda dito na bilin ko? But syempre, hindi ka dapat zero. Ha? Dapat meron ka ng idea kung ano bibilin mo. You don't spend the time of the broker talking to you the whole morning. Hindi ganon. Kailangan meron ka ng decision kung anong bibilin mo. Nagsisik ka lang ng confirmation or advice. Place your buy order. Get a confirmation receipt pay on settlement date. Actually, ang settlement date is T plus 3 kung traditional broker. Pero kung online broker, immediately na debit yung, yung settlement account. And then, set a sell order if you decide to sell. Now, how much is the minimum investment? Well, ballpark mga 5,000. Kasi kung bibili ka ng Jollibee, halimbawa, meron tayong example dito eh. Felix wants to buy BDO shares. BDO market price is at 105 per share. Ngayon, sa so 105 pesos per share, magkano yung minimum number of shares that Felix can buy? And how much will this share cost? So, titignan mo ngayon, depende kasi sa presyo, you will take a look at the board lot table. Pero kung may broker ka na or online broker na, tinasabi sa'yo ng online platform kung ano yung lot share. So, sa presyo ng 10, sa presyo ng BDO ng 105, nasa 10 ang board lot table, so meaning 10 shares. So, 10 times 105 is 1,050 plus brokers, commissions, and charges. Hindi ka pwedeng bumili ng 12 shares. Hindi pwede yun. Laging in multiples of 10. So, 10, 20, 30, 100, 200, 300. 301 hindi pwede. Kailangan in multiples of 10. okay so tips in investing in the stock market investing in the stock market is a risky activity may result to possible loss of your investment be sure to understand this risk before engaging in such activities don't invest in the stock market in the stock that you don't know invest or buy stocks after performing your search and due diligence So, walang sisihan to. Pagka bumili ka ng stock, decision mo yan. Once you have decided to invest or trade in the stock market, invest or trade with money, you can afford to lose. So, further tips, no? study the basics of fundamental and technical analysis. Ang magaganda yung mga YouTube channels ngayon, no? Merong Investa TV, that's the number one, Investa TV. Mga bata pa yung mga nag, nagbablog dyan at mga mahuhusay no Mahuhusay sila yung ready to adult ph is already also a good youtube channel si miss jd is also a uh, blogger na uh, nagta technical analysis si Nicky yu of uh, 10x he does both charting and technical and fundamentals and then pwede rin kayo mag practice trading no so halimbawa natatakot kayong maglagay ng pera o magbuka sa broker, pwede nyong i-virtual trade. No? Ayun sabihin, mag-practice. So, halimbawa, dito sa, sa YouTube, sa Investagrams, merong uh, uh, virtual trade. Ito yun, no? So, tingnan natin to. Ito halimbawa. Mabagal yung internet ko. Just to show to you, bibigyan ka ng virtual money na worth 100,000 pesos. May virtual cash ka ng 100,000 pesos and you trade the exchange. Na yan, yeah, no? magbabuy or sell ka, etc. Using real prices, ha. pero virtual lang yung money. Yung play money lang yan. So ito yung example ng aking portfolio na actually puro green nga ito. Iniwanan ko lang. <laughs> Iniwanan ko lang tapos kumita siya ng malaki. Anyway, yan yung virtual trades ko. Okay. So, practice virtual trading on, on Investing Grounds. Pwede kayo mag-practice dyan. Libre. Uh, you'll have to subscribe lang, ano? And then, okay, Q&A. Nasa Q&A portion na tayo. So, may questions kayo? O, oh, ito, merong isa dito from the previous, ano? I am an OFW abroad who wants to invest in the Philippine stock market. I don't have a settlement account. Si William yata to. Nandiyan ba si William ngayon? Nasagutan ko na yata to eh. What can I do to trade the Philippine stock market? Can I open a joint account for the broker account and the settlement account? Okay, pwede ka magbukas na joint account actually. Pero kung wala ka pang account, you have to do a face-to-face. -face. So magtanong ka dun sa sa broker mo kung anong requirement sa face-to-face. -face. Kasi... Um, AML requirement 'yun eh na mag face to face ka dapat eh. So baka ina-allow na yung video call, no, to open the account. And then tanong ni Ferrix what was my biggest mistake in the stock market trading? Yung wala kang trading plan at saka yung uh, fear of missing out, no, yung FOMO. Okay, pwede bang bumakas sa marunong mag-invest sa stocks? O pwede bang bumakas kay Felix? Pwede niya siguro gayahin, ano? Pero walang sisihan niya, ano? Walang sisihan. Kung matalo si Felix, talo rin kayo. Actually, Felix, interesado ako dyan, eh. Kung paano mo ginagawa. Pero ako, may, may sarili din ako, eh. Iba-iba mean, tayo, eh. So, ikaw may sariling style, ako may sariling style. But I wanted to find out them kung paano mo ginagawa. Rose siguro we we schedule another session ano with Felix eh, para ma ituro niya yung kanyang strategy. Yan si Felix ang magtuturo ng strategy. Pero kailangan meron kayong account or uh, meron na kayong broker's account o mag mag-test muna kayo sa Investograms virtual trading. Uh broker muna. Pupunta ka muna sa broker tapos sasabihin ng broker kung ano yung settlement account kung paano magsasettle. settle <clears throat> kang mag-virtual trade. You can you can uh, do the virtual trading. Investigrams, meron siyang ganun. Maliit lang, wala pang 1%, 20 25.25%. 25%, a fraction of 1% of the um, purchase price or selling price, uh, shares times the price per share. may fixed the uh, may fixed commission siya na 20 pesos if it's below a certain level. so go to the broker, choose a broker muna, and then the broker will give you the requirements. kung meron ka kanang BDO current or savings account, yun ay magiging settlement account mo. So, kailangan may at least a certain amount, hindi ko na alam kung magkano eh, dun sa account mo para maka-trade ka. Wala akong idea eh. Kasi nagbukas ako, video client na ako eh. Tama yon Tama yon Kasama yon sa... Kasama yun sa negosyo, di ba? Yung matalo. Mm, thank you very much, huh? Rose. Marami, salamat. So, uh, welcome, welcome. Pleasure is mine. Grace, Elaine. Okay, thank you very much. Thank you. Okay, that was my talk on the Philippine stock market and investing in stocks. I hope you learned something about this episode or on this episode, don't forget to subscribe to my channel. This is Benji Chadoro. Until the next episode, thank you and God bless.